Napansin ng mga residente at motorista ang dumadaming bilang ng mga e-trike sa bayan ng Milaor. Karamihan sa mga dating nagpe-pedicab na gumagamit ng bisikleta sa pagpe-pedicab ngayon, e-trike na ang ginagamit. May mga ilang e-trike drivers na patuloy na lumalabag sa batas trapiko tulad ng kawalan ng kaukulang dokumento gaya ng driver license. Kwento ng e-trike driver na ito na tumanggi ng humarap sa kamera. Karamihan sa mga driver ay walang sapat na dokumento at dumadaan pa umano sa mga national highway at nakikipagpatentero sa mga malalaking sasakyan. Ayon kay Dennis Santa Rosa, Municipal Administrator, pinag-utos na ni Mayor Bing Iyuste ang repaso ng ordinansa upang masiguro ang mas mahigpit na regulasyon sa paggamit ng e-trike sa bayan. Bigay na ng kautosan si Mayora Bing sa Sangguniang Bayan na pag-aralan o repasuhin yung mga ordinansa tungkol sa ang alam kasi namin dati mga padyak na depeda lang. Ngayon medyo dumadami na yung mga e-trike. Kaya sabi niya pag-aralan ng mabuti kung anong nararapat na gawin sa kanila kasi di naman pwedeng ngayon lumulobo ang bilang ng mga e-trike users. Maaaring yung mga depedal na padyak dinivert nila o kinonvert nila sa e-trike. Layunin ng LGU Milaor na tiyakin na ang lahat ng e-trike na ginagamit ay nakarehistro at may kaukulang dokumento at sumusunod sa batas trapiko. Ayon kay LTO Naga Chief Grace Rojas, dapat i-regulate ng LGU Milaor ang mga e-trike. Sila ang magre-regulate niyan dapat. Tulad dito sa city, being regulated ng city. Kaya dito sa city, wala akong gaanong problema dahil pinag-monitor nila. And pinagre-register din yan sa city. Unlike sa ibang LGU, hindi ko alam kung pinagre-regulate ng local government or not. Pero dapat i-regulate ng local government yan. Kasi dalong dadami yan ng dyan na sa highway na dapat hindi sila dapat sa highway. Bagamat mahigpit ang kampanya ng LTO laban sa mga pasaway na motorista, sinabi ng Land Transportation Office Naga na hindi pa sila nakakahuli ng mga e-trike na lumalabag sa batas trapiko. Ngunit nilinaw nila na pwede nilang sitahin ang mga e-trike kapag nasa National Highway na ang mga ito. Ngayon, hindi pa kami nakakapag-apprehend yan kasi wala pa yung implementing rules and regulations ng ating pag-rehistro niyan. Hindi pa namin implement yan. However, pwede po kaming magsita kung sila nasa gitna. Kasi supposedly, nasa outer lane lang sila. Eli Balbin, CSN.